everybody! Welcome back to my channel, Jerajel Vlog at your service. So guys, ayan, gustong-gusto ko lang batiin kayong lahat ng maligayang Pasko. Lalong-lalo na sa Pilipinas, sa Luzon, Visayas, Mindanao. Sana po ay maligaya po ang pagdiriwang natin ng Pasko sa kabila ng mga nangyayari sa ating mundo, sa mga apektado ng Bagyong Odette. Alam ko na hindi madaling ibalik yung mga ngiti natin dahil nga sa mga nangyayaring trahedya maliban sa pandemic. Kami po dito sa ibang bansa, hindi rin po kami nakatulog dahil hindi po kami tumitigil kakatingin kung merong kukontak sa amin na taga Pinas. Nung ako nga guys, nung malaman ko na signal number 4 pala yung Negros Oriental kung saan kami nakatira, hindi na ako nagdalawang isip na palayasin sila doon kasi malapit kami sa dagat. Syempre, hindi naman pwedeng lagi na lang tayo mag-a-action pag huli na ang lahat, di ba? Kaya super happy ako guys nang malaman kong safe sila. Kaya naisipan ko na yung bonus ko for this year, hindi ako nagdalawang isip na i-donate sa aking mga kapitbahay na pinakamamahal ko. Yung iba walang matirhan. Kaya ito nga guys, nagpapasalamat ako sa mga taong nasa likuran ko na nag-donate din. Yung asawa ko, dinoble niya yung donation. At syempre sa aking kapatid na si Jeneline Puyat. Thank you so much sis na hindi ka rin nagdalawang isip na tumulong. Dahil Pasko nga, kapag decide ako na yung bonus ko sa work, hindi ako nagdadalawang isip na i-share yun. And then I told my husband about it na i-donate ko yun sa mga kapitbahay ko. Kasi hindi naman ako milyonaryo, hindi ko kayang mag-donate ng milyon sa buong nasalanta ng bagyo kasi hindi naman kami mayaman, kaya ayun, kaya ko lang at this time ay yung mga kapitbahay ko na malapit sa puso ko. Like what I've said, kung naging milyonaryo lang ako guys, sana nakapamigay pa tayo sa ibang mga lugar. Kahit papaano ay napangiti ko sila ngayong Pasko. Super konti lang yung pinamigay namin pero grabe na yung tuwa sa kanilang mga mukha, which is I'm so happy guys, the best gift sa akin ngayong Pasko. So guys, let's watch this. Yes, umana. Haggard. Kay Gilgil, salamat po sa gihatag ninyong grasya na mo. Ay, salamat kasi mo pinaskuhan nga mong nadawat. Merry Christmas. Hello, friends and family. Thank you so much. Friends and Buet family, salamat sa inyong pinaskuhan. Pisagula mo diri, abo dyan ko na bilang inyong Spirit of Christmas. Thank you and God bless.
salamat, Jay. Salamat sa grasya nga dihatag mo sa ako. Salamat lang ah. Siyempre, salamat sa imong grasya nga gihatag ni sa akon o sa iban pa nga makahatag miskay sa among lawas makahapusog. Salamat. Yeah. Merry Christmas sa inyo dira tanan. Dahil Jill, ako kayo salamat sa grasya mong yatag. Ako ikalipay ang tibuokan silong sa imuhang grasya. Dahil mauro na, dagang ang salamat. Salamat! Wala rin mo pinapasagdan. Kami tanan nga mga iwas. Dagang salamat. Thank you kayo sa imong grasya nga gihatag tanan. Jill, salamat kayo te sa akong hinabang among nadawat ron. Jill, salamat kayo og sa Gigi sa inyo ang grasya nga gihatag din ano. Salamat eh. Jill, daghang kaayong salamat. Ani grasya imong gipaambit namo. Salamat kayo, Dayas. Iatag yung walang pinaswara mo. Thank you, Jay. Thank you, Jill. O ka-Holger.